morning guys, good morning. Tanaw ko mga iring. Ming! Nanawa. Ming! Ming! Nanara. Kanipod kani siya is kung natulog pa ko is pukawon ko na. Lami pa ang takay katulog. Pukawon ko kay mukaon na sila. Ang isa. Arang kadaghan ba? Uy! Tara. Tago siya. Tago. Naka na. Ay. Ang puti na mugaw kayo. Nasa abuhan na tulog. So guys, muna ilang papel. Dugay-dugayon ako pakaon. Tuyo-tuyoon ako. Tinapa. Okay. Tanawa Tinapa man ilang gusto. Wala naman po ikatungkuan. Hello guys. Good morning. Tanawa pirti din kayo. Maguna-una. Mupalit sa kong tinapa. Nana may central. Nescafe nga. Tagduson katong Nescafe nga. Nakong mama is nanginhas. Kaya maabot man niyang apoon niya. Dili matulog. Ayaw pagkukuyog ha. Kapat kong tinapa. Dili alam mo. Sapit akong birthday guys. Dayon. At padul mo ko didan sa Cebu. So sa Cebu ko mo adto. Then mukuyog si Carfu. Kung mukuyog si Carfu ha. Akong classmate sa social work. Kay pasalamat mi padalaan siya 1,000. Dungaga ni Mar. Ni Sir RR 1,000 eh. Dungaga ni Mar. Maligo sa hay. How's your day dira sa inyo? Nakabili na ko ng tinapa. At sa kabiisi para sa aming manok. And kumusta ang panahon? Ang lagay ng panahon dyan. Dito is mainit na po. Sa Lanao del Norte. Ayan. Guys, 24 is nandyan ako sa Cebu City. And then, 26 sa gabi is uuwi na ako. So, 24 nandyan ako sa Cebu. And kita-kits dahil birthday ko, ha? So, guys, and I hope na magkita tayo, ha? Guys, ayan. Sulod. Sulod na. Asa mo dahil siya? Hindi mo dahil mabre. Di, sulod dali. Sulod dali. Dali. Dali na. Ano bang bulusan ninyo? Kakaon mo na. Sus mag-ilog, mag-away pag yun, nga magkaon man tanan. Akong life diri die. Isa po, muka dili ko anon. Mayroon pa sila. Guys, kakatapos ko lang pinapakain ko na yung mga pusa. So, ako naman yung
magko-coffee. So, nakatry nito. Sino nakatry nito sa mga batang 1980s at saka 1990s? Guys, alam nyo, paborito ko talaga to since elementary. Ang tawag dito sa amin doon sa Negros is biskutso. Oh, sopas. Yung sa Sipaway Island sa Negros, sa San Carlos City. Iwan ko ba iba yung ano pangalan nila dito? Parang ano, dito sa Lanao del Norte is ano. Dito sa amin is sopas. Sa Maynila naman iba naman yung sopas sa kanila. Yung sopas na may sabaw ganon. Alam niyo yung mga pusa ko ang takaw dahil kakatapos na nilang kumain, hihingi na naman ng mga pagkain. And sa wakas, natapos na yung exam namin. And then, next week, Monday to Friday is online yung klase namin. So, hindi ako makapagpamasahe doon. And then, ang birthday ko is March 25. So, doon i-held sa Cebu. And shout out kay Mami Celso. Sir Celso Orais. Ni Dantot, ni Denmark, sama si Bintok, si Mark, sino pa? Hindi makasama si Luigi, I don't know. Sabi niya magpunta siya tapos hindi naman. Ewan ko lang kung baka nagagalit siya sa akin. Alam nyo, napakasarap noon, yung bata pa ako, napakasarap nito. Pero ngayon, yung tumatanda ka na, parang mawawala yung sarap. Pero still na ano, tinatangkili ko yung ano. Harap. Parang may ano, and sa talent night is April 1. Then ang grand coronation night sa aming kapistahan Miss Gay Mokas 2023 is the grand coronation night will be on April 3. So yung mga judges, the board of judges is from Cebu, different places from Visayas. Ay, hindi ako kukuha ng mga taga municipality kasi after sa show, maraming chumichika na adaya dahil kumuha siya ng judge na may kandidata na kilala ng judge, ganun. Okay. Tukan ko. Hawa ha. Ano naman kakaon? Ha? Ala. Ali. Kaon yun siya ay kung ansa kung kaon yun na siya. Nahukdan mong cat food. Gahi. No street jud. Sa karon kay namami klase dayon sa ako ang trabaho dito sa sa barangay is kagawad. God. Ayun sa mga nagtataka na hindi muna ako nakapag-live sa TikTok kasi nasuspended yung isang account ko. Pero makapag-upload pa ako. Yung dati kong account na road to 400,000 followers is permanent ban talaga yung live. Pero makapag-promote pa ako kung sino yung magpa-promote doon, ha? Okay, thank you. God bless.
Bye.